Ang pineapple o pinya ay isang herbaceous annual plant na kilala rin sa tawag na Ananas commosus in botany. Mayaman ito sa vitamin A, C, B6, E, at K. Mayroon din itong taglay na calcium, copper, fiber, folate, iron, magnesium, phosphorus, potassium at zinc. Pero ano-ano nga ba ang benefits at side effects ng pineapple sa katawan? Number 1, nakakatulong sa digestion. Ang pineapple ay mayaman sa fiber na nakakatulong sa digestive health. Ito ay nagtataglay ng group of digestive enzymes na bromelain na nakakatulong sa pagdigest ng meat. Ang bromelain ay nagsisilbing protease upang ma-breakdown ang protein molecules at maging building blocks, kagaya ng small peptides at amino acids. Kapag na-breakdown na ang protein molecules, mabilis itong ma-absorb ng small intestine. Kaya naman ang pineapple ay mainam sa mga taong may exocrine pancreatic insufficiency or EPI, isang kondisyon kung saan ang pancreas ay hindi kayang mag-produce ng sapat na digestive enzymes. Number 2, nagbibigay proteksyon laban sa cancer. Ang pagkakaroon ng cancer ay madalas connected sa oxidative stress at chronic inflammation. Fortunately, ang pineapple juice ay may anti-tumor at anti-cancer properties. Ang bromelain na taglay nito ay kayang mag-minimize ng oxidative stress at inflammation. Base sa pag-aaral, ang bromelain ay maaari ring makatulong gamutin ang developed cancer at i-improve ang epekto ng anti-cancer therapy. Sa isang test tube study, napatunayan na kayang sugpuin ng bromelain ang paglaki ng breast cancer cells at ini-stimulate nito ang cell death. Gayon din ang epekto nito sa ovarian, skin, colorectal at bile duct cancers. Ang pineapple ay may good amount din ng beta-carotene na nakakatulong pababain ang risk ng colon cancer. That's why, ang madalas na pag-inom ng pineapple juice ay sinasabing mainam sa ating kalusugan. Number 3, pampalakas ng immune system. Dahil sa taglay nitong iba't ibang vitamins, minerals, at enzymes, ang pineapple ay nakakatulong palakasin ang ating immune system. Based on a study, ang mga batang kumakain ng pineapple ay mas maliit ang risk magkaroon ng viral at bacterial infections. Napatunayan din ng madalas na pagkain ng pineapple ay nakakatulong pataasin ang disease-fighting white blood cells. Ang bromelain supplement ay nagbibigay lunas din sa chronic sinusitis. Maliban doon, ang pineapple ay may high amount ng vitamin C na nakakatulong i-boost ang immune system. Ito ay nagbibigay protection laban sa germs upang mapanatiling healthy ang katawan. Kaya kung ikaw ay madalas makaramdam ng pagkapagod o laging may sipon, ugaliing kumain ng pineapple para lumakas ang iyong immune system. Number 4, pampigil sa inflammation. Ayon sa pag-aaral, ang enzyme na bromelain ay napatunayan na nakakapigil din ng inflammation. Kapag bumaba ang inflammation sa katawan, ang immunity ay tataas. Base sa preliminary test tube studies, napatunayan na ang bromelain supplements ay nakakatulong ding mabawasan ang symptoms ng COVID-19 at mapabagal ang pagdevelop nito. Ang pineapple ay may anti-inflammatory properties na kailangan ng katawan upang mapaganda ang function ng immune system. Dahil mayaman sa antioxidant ang pineapple, ito ay mainam kainin upang makaiwas sa inflammatory diseases tulad ng autoimmune disorders, cancer, cardiovascular disease, diabetes, kidney at liver diseases. Number 5, pinapababa ang blood cholesterol. Ang pineapple ay nagtataglay ng antioxidant at lipid-lowering properties. Pinapababa nito ang triglycerides, isang uri ng fat na matatagpuan sa dugo. Dahil ulit sa bromelain nito, kaya tumutulong ito sa pag-breakdown ng blood clots at cholesterol deposit sa arteries. Kaya naman pinopromote ng pineapple ang healthy blood flow at pinapababa ang risk ng heart disease. Ito din ay nakakatulong upang pababain ang hepatic cholesterol. Ang pineapple ay mainam din sa mga taong may hypertension dahil ito ay may sapat na potassium at mababa ang sodium. Base sa isang lab study,
Ang pineapple juice ay nakakatulong pababain ang serum lipid profiles, low-density lipoprotein o bad cholesterol at triglycerides. Pinapababa rin ito ang inflammation habang pinapabuti ang cardiovascular health. Number 6, pinopromote ang bone health. Ang pineapple ay isa sa pinaka-the best na tropical fruits upang mapanatiling strong at healthy ang bones. Dahil sa taglay nitong manganese at vitamin C, ang pineapple ay nakakatulong para mapanatiling healthy ang tendons, ligaments, joints, connective tissues at bones. Kapag ang bones ay wala ng manganese, ito ay magiging mahina at malutong. Ang manganese ay nagbibigay lunas din sa bones at connective tissues. Samantala, ang natural proteolytic enzyme o proteases sa pineapple ay nakakatulong upang malunasan ang sakit at inflammation. Ang vitamin C naman ay tumutulong sa formation ng bone collagen, cartilage, blood vessels at muscle. So kung gusto mong palakasin ang iyong buto o magkaroon ng muscular na katawan, ugaliin ang pag-inom ng pineapple juice. Number 7, panglunas sa diarrhea. Although ang diarrhea ay isang simpleng sakit, ito ay posibleng magdulot ng mas malalang sakit. Base sa pag-aaral, ang bromelain enzyme ng pineapple ay kaya ring magbigay lunas sa diarrhea. Kung ikaw ay may diarrhea, ang primary pathogens ay nagpo-produce ng toxins sa iyong digestive tract, specifically sa intestines. Pero sa tulong ng bromelain ng pineapple, maaaring ma-counteract ang mga toxins. Bukod pa doon, maaari ring mapigilan ng pineapple juice ang pagdikit ng pathogenic bacteria sa intestine at ito ay magreresulta sa anti-diarrheal activity. Mayroon ding potassium ang pineapple na kailangan ng katawan para maibalik ang essential nutrients na nawala dahil sa diarrhea. Number 8, panglunas sa sakit na osteoarthritis. Ayon sa mga pag-aaral, ang pineapple ay may pain-killing effect na maaaring makatulong lunasan ang joint pain, katulad ng painkiller drugs. Ang pineapple ay nagtataglay ng vital components na maaaring makapag-enhance ng pain relief at mapababa ang inflammation sa joints. Ang bromelain ay may anti-inflammatory properties, kaya ito ay makakabuti sa mga taong may osteoarthritis. Napatunayan din sa isang pag-aaral ng bromelain supplements ay effective na regular treatment sa lower back pain. Ito rin ay nagbibigay proteksyon laban sa pagkasira ng cartilage tissue at osteoarthritis-associated inflammation. Therefore, ang pineapple ay magandang isama sa diet kung ikaw ay may osteoarthritis. Number 9, pinopromote ang skin at tissue healing. Ang pineapple ay ang bukod-tanging pagkain na may bromelain, isang enzyme na nakakatulong pagalingin ang skin at body tissues. Ang bromelain ay matatagpuan sa stem at juice ng pineapple. Ito ay nagpo-produce ng substance na lumalaban sa pain at swelling. Thus, ang pag-consume ng bromelain mula sa pineapple ay maaaring makatulong upang pagalingin ang damaged skin tulad ng injury o surgery. Ang pineapple ay mainam ding kainin pagkatapos mag-workout. Pagkatapos ng intense workout, ito ay magdudulot ng inflammation at damage sa muscle tissues. As a result, makakaramdam ka ng hindi maiiwasang pananakit ng katawan hanggang 3 araw. Pero kung isasama mo ang pineapple sa iyong post-workout smoothie, ito ay maaaring makatulong upang mapabilis ang muscle recovery at makabalik ka kaagad sa training. Number 10, nakakatulong sa weight loss. Kung nais mo namang magbawas ng timbang o magpaliit ng tiyan, ang pineapple ay makakatulong din sa iyong weight loss journey. Madalas i-recommend ng mga weight loss experts na isama sa diet ang fruits at veggies kung nagbabawas ng timbang. Pero sa lahat ng prutas, pineapple ang pinaka-the best kainin dahil ito ay may enzymes na nakakatulong sa pag-burn ng fats. Ang bromelain na taglay nito ay nakakatulong pagandahin ang metabolism na siyang tumutunaw ng fats. Dahil ito ay may proteolytic enzymes o proteases, nakakatulong din ang pineapple sa pag-target ng belly fats. Kaya kung gusto mong ma-achieve ang iyong summer body, isama sa iyong diet ang pineapple. Number 11, pinopromote ang eye health. Gaya ng sinabi ko kanina,
Ang pineapple ay mayaman sa vitamin C. Ang vitamin C ay maaaring makatulong para ma-maintain ang eye health. Ayon sa pag-aaral, ang diet na mayaman sa vitamin C ay nakakatulong para maiwasan ang risk ng cataracts. Kapag ito ay iniinom kasama ng iba pang essential nutrients, maaari ring mapabagal ang pagdevelop ng age-related macular degeneration at visual acuity loss. Ang fluid sa loob ng ating mata ay mayroon ding vitamin C. Therefore, ang vitamin C-rich diet ay maaaring makatulong para ma-maintain ang nasabing fluid at maiwasan ang pagkasira na magdudulot ng cataracts. Ngayong alam mo na ang health benefits ng pineapple, pag-usapan naman natin ang side effects nito tulad ng number 1, allergy. Ang bromelain sa pineapple ay may meat tenderizing properties. Ito ay maaaring magdulot ng allergic reactions o latex allergies na nawawala ng kusa makalipas ang ilang oras. Pero kung hindi ito nawala, kumonsulta ka agad sa doktor. Number 2, blood sugar levels. Ang labis na pagkain ng pineapple ay maaaring magdulot ng pagtaas ng blood sugar levels. Ito ay nagtataglay ng mataas na carbohydrates, glucose at sucrose sugars na nakakapagpataas ng blood sugar levels. Number 3, bromelain reactions. Ang taglay na bromelain ng pineapple ay napatunayang nagdudulot ng reaction sa human bodies. Ito rin ay may anticoagulant properties na maaaring makapagpataas ng risk of bleeding kapag ininom kasabay ng blood thinners. Number 4, oral allergy syndrome. Ang pinaka-common na side effect ng pineapple ay oral allergy syndrome. Ito ay itching o irritation sa tongue na nararamdaman pagkatapos kumain ng pineapple. Number 5, drug interactions. Maaari ring magdulot ng interaction ang pineapple sa medications tulad ng tetracycline at amoxicillin dahil sa enzyme bromelain. Ano ang recommended intake a day ng pineapple? Para makuha ang nutritional benefits ng varied diet, nire-recommend na kumain ng hindi sosobra sa isang cup ng pineapple a day. Although generally healthy ang pineapple, ang labis na pagkain nito ay maaaring magdulot ng acid reflux, diarrhea at cramps. Ikaw, mahilig ka bang kumain ng pineapple o uminom ng pineapple juice? Ako, mas gusto ko itong kinakain at sinasawsaw sa asin.